So today we will be discussing about Bill of Rights. Pero ano nga ba ang Bill of Rights? So basically, Bill of Rights is also called the Declaration of Rights. So ito ay isang listahan ng mga rights ng each citizen in a specific nation. So basically, the purpose of Bill of Rights is to protect the rights of each citizen in a country against the violation of the government, public officials, and other citizens. So today we will be discussing about Article 3 of the Philippine Constitution, Bill of Rights. Section 1, Right to Life, Liberty, and Property. Pinakauna dito ang karapatang mabuhay. Sinasabi dito na di pwedeng kilitin ang iyong buhay ng kahit na sino without due process of law. Sinasabi rin dito na ang right to life ay preservation of God-given faculty, meaning hindi pwedeng galawin ang iyong katawan or imutilate ito. For example, pag pinutol ang ating kamay or paa, considered agad na ito na violation sa ating right to life. Okay, we have the next one. We have right to liberty, meaning hindi pwedeng pakialaman ng government ang iyong ginagawa unless meron kang ginagawang illegal. Sinasabi rin dito na pwede tayong kumilos sa ating kagustuhan hanggat wala tayong nilalabag na karapatan ng ibang tao. At ang panghuli ay sa Section 1 ay ang karapatan na magmay-ari. So, napakahalaga para sa isang democratic country na magkaroon ng karapatan ang mga tao na magmay-ari, lalo na kung ito ay kanilang pinagpaguran. So, that is Section 1. Let's move on to Section 2, the right against unlawful search and seizures. So, anong ibig sabihin nito? Ito ang karapatan para sa di makatarungang pagdakip. So, sinasabi sa section na ito na ang isang tao ay pwede lamang dakpin o halughugin ang kanyang gamit o katawan kapag merong warrant of arrest mula sa isang korte. Pero there are instances that this happen. Example, sa custom searches or sa airport kung saan ang mga agent ng Bureau of Customs ay maaaring halughugin ang iyong gamit para malaman kung may pinapasok kang illegal sa bansa. Kapag nangyari yon, pwede ka nilang arestuhin. Okay, so pwede rin magkaroon ng searches ang mga police during checkpoints. Given na hindi sila magkakaroon ng body checking, like kakapkapan ka, or hindi rin nila pwedeng halughugin ang iyong mga gamit. Hanggang visual search lamang ang pwede nilang gawin. Okay? So, for example naman, you're a person of interest. Then, sinabi mo sa kanya na, sige, kapkapan mo pa ako. At kung kinapkapan ka at may nakita sila, for example, kutsilyo or any deadly weapon sa'yo, once na pumayag ka na, nakapkapan ka, that is already a lawful search. Okay. So, we have Section 3. Right to privacy of communication and correspondence. So, sinasabi dito na hindi pwedeng pakialaman ng government or ibang tao ang iyong pribadong pakikipag-usap unless inutos ito ng batas o kinakailangan ito for public safety. Sinasabi din dito na anumang ebidensya na nakuha laban sa isang tao, ngunit nilabag under Article 3, Section 3 ay hindi maaaring gamitin laban sa'yo. So, ano ibig sabihin nito? Example, ikaw ay talaga may ginagawang masama, ngunit napatunayan sa pamamagitan ng pag-wiretap sa iyong telepono, automatic na that can't be used against you sa korte. Okay, we have Section 4. This is the right to freedom of speech, of expression, and press. So, sinasabi dito na may karapatan tayo na magbigay ng ating opinion, kagustuhan. Pwede din kayong mag-rally, pero dapat within the rules of the law. We cannot express our own opinion na may naaapakan na karapatan ng ibang tao. Kasi ang ating karapatan ay magwawakas kapag nagsimula na ang karapatan ng ibang tao. Okay, so we have Section, right to religion. So, sinasabi dito na ang government daw ay hindi maaaring magtatag ng sarili niyang relihiyon at hindi rin siya pwedeng gumawa ng batas na pinagbabawalan ang practices ng existing religions na.
Okay, so that is Section 5. We have Section 6, right to liberty of abode and right to travel. Ang mga tao daw ay may karapatang manirahan o magpalit ng tirahan within the limits prescribed by the law. Aside from that, we also have the right to travel. However, if there are certain conditions like may digmaan, may banta ng terorismo, or may banta sa public health, like this pandemic for example, it is only logical to control the people kasi kung hindi, baka mas lalong lumaganap ang sakit, di ba? Okay. Section 7, the right of people to information on matters of public concerns. So, dapat daw yung mga datos ng government, yung kanilang mga ginagawa or ginagastos, dapat ito ay accessible sa mga tao para makita nila kung saan ba napupunta ang kanilang mga taxes. The purpose of this section is for transparency, para makita natin kung makatarungan ba ang gastos ng government or hindi. Okay, Section 8. The right of people, including those employed in public and private sectors, to form unions, associations, and societies. Sabi dito ang karapatan ng mga manggagawa, either private or public, na pumasok sa or magtatag ng union, association, as long as ang layunin ng grupong ito ay hindi para mag-rebellion or gumawa ng something illegal. Okay, Section 9, we have Section 9, private property shall not be taken for public use without just compensation. So, sinasabi lamang dito na hindi pwedeng kamkamin ng government ang iyong private property for the use of the public without bayad. However, ang government ay may kapangyarihan na mangangkam ng lupa. Ang tawag dito ay power of eminent domain. Ibig sabihin, lahat ng lupa sa Pilipinas ay pagmamayari ng government. But if they want to use your property, they should pay for it. Okay. Section 10, no law impairing obligation of contract shall be passed. So, we have freedom of contract. Pwede tayong pumasok sa anumang kontrata at hindi pwedeng mga ilam ang government unless yung contract ay na kanilang pinapasukan ay labag sa batas. Let's move on to Section 11. Free access to the courts and quasi-judicial bodies and adequate legal assistance shall not be denied to any person by reason of poverty. So, this is the right to free access to courts. Ang mga tao daw should have enough legal assistance kahit mayaman o mahirap ka. Dapat pantay ang access sa korte. Dito pumapasok ang PAO or Public Attorney's Office. Section 12, we have Miranda rights. So, dito sa section na ito, nandito ang mga bagay na hindi pwedeng gawin sa mga taong inaresto. Example, paggamit ng torture, bawal din silang ikulong sa detention cells. Di rin pwedeng gawing inkuminado, kung saan bawal siyang makipag-usap sa ibang tao. Dito din papasok ang sinasabi rin dito, na ang taong inaresto ay hindi maaaring tumestigo laban sa kanilang sarili. And kung dinadanas mo ang mga ito, dapat bayaran ka daw ng government. Kuwari, inaresto ka, tapos na-experience mo yung torture, incriminado, and ginagawa kang testigo laban sa sarili mo, dapat kang bayaran ng government in return. Okay. Section 13, right to bail. So, pwede kang mag-bail as long as yung ginawa mong krimen is not punishable by reclusion perpetua or panghabang buhay na kamatayan, such as murder or rape. Okay. Section 14, we have right to due process of law. Okay, so we have the right to be heard and counsel, to be informed of the nature and cause of the accusation against us, to have a speedy, impartial, and public trial, and to meet the witnesses face to face. We have Section 15, privilege of writ habeas corpus. So, ano ba ang writ habeas corpus? So, this is a Latin word which means you have the body. Basically, ginagamit ito sa korte para puwersahin ng isang estado na isa publiko ang isang inaresto. Section 16, right to a speedy disposition. So, kahit mayaman or mahirap ka, you have the right for a speedy trial. Section 17, no person shall be compelled
to be a witness against himself. So, just like in Section 12, hindi ka pwedeng tumistigo laban sa sarili mo. 18, no person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspirations. So, no voluntary servitude in any form shall exist, except as a punishment of crime whereof the party shall have been duly convicted. Okay, Section 19. Excessive fine shall not be imposed, nor cruel, degrading, inhuman punishment inflicted. So, sinasabi dito na hindi ka pwedeng parusahan in a degrading way, like the employment of physical, psychological, or degrading punishment. And wala ding death penalty sa Pilipinas. Kaya if you committed murder or rape, for example, your punishment will be reduced to reclusion perpetua or panghabang buhay na kamatayan. Pero yung reclusion perpetua is hindi siya panghabang buhay, pero for 40 years lang of imprisonment. Okay, Section 20, no person shall be imprisoned for debt or non-payment of poll tax. So, walang nakukulong dahil sa utang and hindi pagbabayad ng buwis. So, kung hindi ka nagbabayad ng buwis or hindi ka nagbabayad ng utang, hindi ka pwedeng makulong. Okay. Section 21. No person shall be twice put in jeopardy of punishment for the same offense. Sinasabi dito na hindi ka pwedeng ikulong para sa isang krimen ng dalawang beses. For example, year 2019, may nagdemanda sa'yo ng rape. At napatunayan na hindi ka guilty for this. Meaning, kung gusto ka ulit i-demanda for the same case, hindi na siya i-approve ng korte. Okay, we have Section 22. No ex post facto law or bill of attainder shall be enacted. Ano ba yung ex post facto law? Ang ibig sabihin nito ay bawal daw gumawa ng batas na magpaparusa sa isang bagay na hindi naman bawal dati bago ito na isabatas. So, for example, you bullied someone online in 2019. Tapos na isabatas ang cybercrime law this 2020 lang. Meaning, hindi ka pwedeng idemanda para sa isang krimen na ginawa mo in 2019 at nagkaroon lang ng batas in 2020.